nakalimutan po. Habang po kami nagtatrabaho po dito sa infrastructure project po along General Santos Avenue, ay si tatay po ay nakita ko na lilalamig sa kadahilanan po ng lakas po ng ulan. Tapos po parang gutom na gutom siya at nangihina. Kaya agad ko po siyang linapitan at kinausap ko po. Ayun po, muli po natin tatanungin si tatay kung ano po pangalan niya. Tatay, ano po nga po ulit pangalan niyo? Ano po, ano po? Jose Vinsano daw po. Siya po si tatay, Jose Vinsano. Ilan taon na po kayo tatay? 29 years old daw po siya. Jose Vinsano, 29 years old. Taga-saan po kayo tatay? Sa Maynila daw po. Sa Maynila daw po si tatay. Ano po? Ibig sabihin tatay, galing pa po kayo ng Maynila. Naglakad po kayo papunta dito po sa may Bikutan. Ganun po ba? Wala po kayong asawa tayo. Bali daw po walang asawa si tatay. May anak po kayo. Walang asawa, walang anak. Kaya sa mga dalaga dyan, ayan po, si tatay, binata. Yun, baka naman po. Wala po kayong probinsya tayo. Taga dito po talaga kayo sa Manila. Ayun, wala daw po siyang probinsya. Paano yung tatay? Saan ka uuwi ngayon? At ang lakas-lakas po ng ulan at medyo malamig po. Saan ka po uuwi? Bali dito lang po kayo matutulog. Ayun po. Bali si tatay daw ay dito na lang matutulog. Lamig-lamig po. Kami nga po. Naka-jacket pa po at nilalamig po. Paano kaya si tatay mamayang gabi na dito lang siya matutulog, walang harang? May bubong siya, pero wala pong harang. Kaya talaga po medyo malamig po talaga. Lalo ngayon na lakas-lakas po ng ulan at medyo mahangin din po. Siguro po almost more than 1 hour na po talagang tuloy-tuloy ang ulan na hindi lang po basta ulan, kundi talagang napakalakas. Ayaw po. Tatay, baka gusto mong manawagin sa pamilya mo. Ayaw po. Ayun, ayaw po ni tatay. Kaya po sa mga kaibigan po ni Tito Dudes Vlog, yung mga kaibigan po natin sa mga charity vlogging po, mga kaibigan ni Tito Dudes Vlog sa Camarines Sur, tapos po yung mga OFW po. Ayun po, sana po ay matulungan po natin si tatay kahit po sa kaunting halaga. Mag-comment lang po kayo, comment down lang po din sa may video po. Marami na rin po tayong natutulungan, marami pa po tayong tutulungan na kagaya po nila tatay. Ako po talaga hindi ko po matiis na hindi tanungin. Habang nakakita po kasi ako na kagaya po nila tatay ay talagang medyo masakit po sa damdamin, kaya nilapitan ko po siya, hindi ko po talaga siya natiis. Kaya tinanong po natin kung kumain na po siya. Nalaman po natin na hindi pa po kumakain, kaya mamaya-maya po ay bibigyan po natin siya ng kaunting halaga. Kasi po kararating ko lang dito sa Manila, 3 days pa lang po ako, kaya wala pa po tayong budget, pero ganun pa man po at gagawa po tayo ng paraan para po bigyan po siya ng kaunting pagkain. Magkalaman lang po ang kanyang tiyan. Yun po. Ano po kayo? Hindi rin po pala nag-almusan si tatay kaninang umaga. Yan po, sige po, okay lang po. Kaya po, hayaan mo, manlilimos tayo dito sa mga kasama natin sa trabaho. Ayan. Doon sa Foreman, maraming pera yun. Ako kasi wala pa naman po akong trabaho, kararating ko lang po nung nakaraan. Pero po gagawa po tayo ng paraan para po mabigyan po kayo ng pagkain tatay. Kasi ano po yung tatay, kung saan po kayo abutan ng gabi, doon po kayo natutulog. At halimbawa ngayon, hapon na, maulan pa, malamig, wala po kayong banig. Basta kung saan na lang po kayo. Ay tatay, pilit ka rin. Mamaya-maya po, ay bibigyan po kita ng pambili mo ng kahit anong malakay, kahit kaunting halaga, ay bibigyan ka po namin para kahit paano naman ay magkalaman po ang iyong tiyan. Yan po. Kaya po, sa ating mga kaibigan dyan, sa mga kaibigan ko sa charity vlogging, lalong-lalo na po sa amin sa Camarines Sur, ay malaking karangalan ko po si Tito Dudes Vlog na makausap po natin si tatay. Sige po tatay, huwag ka pong mahiya. Baka may gusto ka pong manawagan sa pamilya mo. Ayaw, pasensya na po. I-respeto po natin si tatay at ayaw niya pong magsalita. Kaya ganun pa man ay talagang ako po talaga naawa po ako kay tatay sa kadahilanan po na isipin niyo po halos maghapon na po ay wala pa po siyang kain.
mag-iingat ka lagi. Mag-iingat ka lagi. Hanggat maaari sana ay payong kaibigan lang po. Hanapin mo po yung inyong kapamilya. Alam ko po, kaya nangyari po sa inyo yan kasi may mabigat po kayong problemang dinadaanan. Ayun po. Kaya po sa mga kapamilya po ni tatay ay sana po ay tulungan po natin siya. Ayun po. At po, sana po pagpalain po tayong lahat. Ano man po ang ating ginagawa, mabuhay po tayo at enjoy life lang po tayo.